Team Tutok. Team Tutok guys. Shout sa Team Ibo. Team Ibo. Shout kaya. Team GLC. Team GLC. Idol. Shout out sa Team Kameleng sa lalaro sa National. Ingat sa inyong lahat. Sali ka ba dan? Kasama ko lang. Okay. Team Bindita. Shout out sa all cyclists. Ingat. Ride safe. Ay po. Ay vlog. Ito, galing ano? Nuggets. So 4 na laps daw kaya. Bibili lang ako ng pandesal, nandito na ako. Kaya yung bibili ng pandesal daw. Nakikipag-karira na. Ayun, dami nyo, ingat kayo, 4 laps yan. Ayan, mga Team Urom nandito sa likod. Ayan. Okay, ingat-ingat guys, 4 laps para sa MTV category. Wag. Ay nanipas daw. Upat nga ikaw. Amo akan nanipas daw. Upat ka no. Ay na kan. Ayan na, nag-start na nga. Una nyo, Marshall! Ayan na guys, so ingat-ingat kayo. Ayan, 3 ikot. Hindi 4, 3 lang guys. 3 ikot para sa ating MTV category. Ayan o, AUB. AUB, Pangasinan? Pangasinan. Para Pangasinan idol, go back to bayan. Ayan, shout out. Ayan, bunga na to. Ayan, so shout out muna sila guys habang first lap pa lang. Ito ang ating mga MTV participants. Ayan, so 3 laps lang din to at sigurado magkakamakbakan namaya. Ayan. Papaliko na tayo guys, papaliko na tayo. Ayan o, ang ganda ang kukuhanan o. Shout out kayo sa'yo. Ayan o. Shout out! May bumabanat na dito sa bandang unahan. May tumakas agad sa ating paliton guys, dalawa agad ang tumakas. Ayan. Naka-combination ng white and gray na jersey at yung ng green. AOB ba yun? Anong team tong isa? Alpha Omega AOB. Nasa likod na rin yung ating peloton. Nakasunod na sila. Okay, so ano? Ayan ang tulin nitong Gopher Gold. Ang tulin ng habol ng Gopher Gold. Guys, sinunda ng naka-green. Ayan, hukahabol naman yun ako sa 7-11 sa batang likod. Ayan, dalawa itong nasa harapan natin ngayon, naka-green na jersey at itong naka-Gopher Gold. Ayan guys, nasa tuktok na tayo ng tulay at pababa naman tayo ngayon. Ayan sila, ang dami na guys, bumabanat na. Bande! Ila! Nanalo na. Pikat ya. Oh, stop na. Banger. Mga traffic. Ayan ba, paikot na guys ang ating mga participants para sa ating first lap. Ayan o, nakaikot na silang lahat.
Papaikot na silang lahat. I mean pala guys, papaikot na silang lahat. Ayan na. So nakakaikot na silang lahat guys, at pabalik na tayo sa finish line. Ayan. So first lap tayo. First lap para sa ating mountain bike category. Banatan dito sa unahan sa may tulay. Ayan guys, pag-anohan po sa mga mapag-iiwanan. Kung may maiwanan dito guys sa bandang likod, malabo nang makahabol. Wala na yan, wala nang kaway-kawayan. Pagod na yung mga yan ngayon. Guys, so patuloy ang mga participants natin. Ang bibilis nila. So papaakyat na naman tayo dito sa may tulay. Medyo mataas-taas na ako guys. Ayan, nagkakabanatan dito sa may bandang unahan. Ayan o, ang ganda ng ginawang pag-ahon ng nasa harapan. Ayan, so nakawala siya guys. Umanat yung naka-black na jersey. Ayan o, lumalayo. Sinusundan itong naka-blue na jersey. Dalawa pala yung naunang naka-black. Ayan ako. Bantayin, dyan na sila. Dalawa itong bumabanat guys dito sa bandang unahan. Ito to. Ayan. Dalawa po ang ating breakaway na naka-black. Tapos may isa pa pala sa unahan. Yan, Team Gaming, Team DC Cycles. Meron pa tayong isa. Kasali ba to? SBCC? Oo, kasali yan. Kaaro. Malapit na abutan ng dalawang naka-block itong tropang SBCC para sa ating first lap. Ayan. Malapit na ang ating peloton. Nasa likod, malapit ang ating peloton guys. Ayan na, malapit ang ating peloton. Inabutan na nila ang ating breakaway. So magkakasama na ulit silang lahat. Magkakasama na ulit ang ating mga breakaway. Ayan guys, Team Urom bumanat. Team Urom yung bumabanat. Ayan guys, so Team Urom ang nasa unahan. Ayan, diretso muna, diretso. Ayan, so papaikot na sila. Ikot. Ayan, so papaikot na guys ang ating mga participants para sa ating second laps. Ayan. Ayan, second laps na po yan. Ayan. Ingat-ingat lang mga idol. Ay, nag-cramps. Ayan na. So mamaya ulit tayo para sa ating third laps.
Ayan, so successful guys na nakaikot lahat. Traffic na, traffic na. Guys, so paparating na ang ating MTB category para sa kanilang final laps. Ayan guys, paparating na sila. Ayan. Final laps na po, papaikot na ang ating peloton. Ayan, last lap na to. Bali, last lap na to guys. Last lap na ito ang ating MTB category. Ayan ang dapat ng gagawin ng mga to guys. Talagang magkakabanatan na to. Mag-uubusan na ng lakas ng ating mga participants dahil last lap na to. May tumatakas sa bandang unahan, may tumatakas yung sumunod, tumakas din yung naka blue, team ng Dix Brand. Ayan. Team Burom tumatakas dito sa bandang harapan. Ayan guys, Team Burom. Diretso, diretso! Sige, diretso mo na! Team Burom, Team Burom. Tatlo yung ating breakaway. Ayan, so itong ating peloton guys. Tatlo yun, medyo nakakagwat sa bandang unahan. Ang ating peloton. Ayan, so hindi pa masyado bumabanat ng ating peloton guys. Ayan. Kompleto pa rin sila. Tatlo lang yung medyo umagwat sa bandang unahan kanina. Ayan, so laylo pa rin ang ating mga tropa dito sa bandang likod. Inabutan na naman yung hindi. Ayan, so papaakyat na sila dito sa may tulay guys. Doon mamaya magkakalaman pagliko doon sa may circle. Pabalik sa finish line. Doon sigurado yan nagkakabanatan na mamaya. So nasa tuktok na tayo ng tulay. Banatan na naman to. Dahil pababa dyan guys. Pababa. You know, may bumabanat na sa bandang unahan. Sinusundan naman ng ating peloton. So, tumuli na naman guys dahil may bumanat na naman sa bandang unahan. Habol na naman yung nasa likod. Team Orom! Oh, gila sa open yung kabila! Ayan, papaakyat na naman at nagkakabanatan na naman yung mga nasa harapan. So, umingit si Padjakol. Mamaya na tayo sisingit. Awal na pastor! Awal na pastor! Kaya na sa idol ko.
Ayan, so dito naman tayo sa likod nga guys. Dito na lang tayo sa likod. Ayan. Dito naman tayo sa likod. Sunod lang tayo sa kanila. Ayan, at papaikot na yung iba nating mga participants. Ayan guys, so tayo naman ngayon ang iikot dito sa bandang likod. Sunod lang tayo. Ayan, so nakaikot na silang lahat. At tayo naman ang iikot. Pabalik sa finish line. Ayan guys, so last lap na to. Magkakaalaman na dito sa pag-ahon natin sa mga tulay. Ayan, dito magkakasubukan ng mga banatan, mga malulupit na banatan sa ahonan. Ayan guys, magkakaalaman na. Ayan, so tingnan natin yung mga yun o, nagbabanatan na sa bandang unahan. Tutok sarap! Oh, gitna! Balik! Balik! Huwag niyong sumupin yung kabila! Ayan, nagkarimatihan na guys. Team Bindita na naman, bumaba na dito sa bandang unahan. Team Bindita. So may breakaway tayo. Nasa apat yata yung breakaway natin guys. Siguro dito lang muna tayo sa may peloton. Ayan, so matuloy na ang balat ng ating peloton. Malayo na tayo Tatlo yung breakaway natin. Ayan, may umabol na dalawa. Naka-black na jersey at naka-green na jersey guys. Ayan, umahabol itong dalawa. Meron din doon na mahabol. Ayan. So malapit na nila abutan itong ating mga breakaway. Breakaway natin sa Team Urum. Diretso na! Diretso na! Ayan, so may dalawang breakaway sa bandang harapan guys. Team Urum. Tuloy nyo na! Andiyan na sila mamaya! Wala na, abutan kayo. Ayan ni Pastor. Ito na yung ating breakaway guys. Nag-iisa, napakatuloy ng kanyang banat dito sa bandang unahan. Batang Urum din to, Team Urum din. Ayan. Team Urum. Ayan guys. Okay, diretso mo na, malapit na. Medyo malayo. Malapit na sila, isagad mo na. Sige, isagad mo na. Ayan, malapit na. Ikarga mo na, lahat ang lakas mo, ibalot mo na. Isagad mo na. Isagad mo na para hindi na sila makahabol. Tingin mo sa likod. Ayan, 150 ba? 150 meters. Kaya na yan. Ayan, sagad mo na. Wala na. Hindi na kaya yan. Okay, diretso na. Ayan na. So, champion po tayo. Team Urum. Woo! Team Urum po tayo. Ayan na. Ayan na. Magtaas na ng kamay itong idol ko. Ayan guys. Michael Rasalan po. Para sa ating finish line.
Ayan na, nagkakabanato na. Ayan na, ayan na. Team Urom din. Ayan. Tumakasap yung kutsi. Ayan na guys, so dyan nagtatapos ang ating MTB category. Team Urom ang nakakuha ng first and second sa ating karera. Ayan. So until next race guys, bye bye, peace yo. Ayan, bye bye.